Hi! Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-register at mag-apply ng NBI Clearance Appointment online at kung paano bayaran using Gcash. Ipapakita ko rin kung ano ang mga valid IDs na maaaring gamitin at kung magkano ang babayaran. Sa paraang ito, sobrang dali mo nang makukuha ang iyong NBI clearance pag bisita mo sa kanilang mga branch. Kaya, keep on watching! Pero bago lahat yan, kung sa tingin mo makakatulong sa iyo ang video na to, pakiclick naman ang like at subscribe button below. Una mong kailangan gawin ay buksan ang iyong browser at isearch ang clearance.nbi.gov.ph. Mare-redirect ka sa page na to at magpa-pop up ang data privacy statement. Pagkatapos mong basahin, click I agree. Then makikita mo ang advisory ng NBI na may nakalista ng mga valid IDs. At nakasaad din dito na hindi pwede ang mga non-government issued IDs gaya ng company ID at hindi rin pwede ang barangay clearance. Para sa mga first-time job seekers na gustong mag-avail ng free service nila, you are required to provide barangay certificate. Pagkatapos mong basahin ang advisory, click close. Dito ka na mag-register. Kung hindi ito ang first time mong kumuha ng NBI clearance, pwede mo i-trace kung may mariretrieve ka ba na information sa account mo by clicking yes, provide all information required, and click proceed. Kung hindi mo naman ma-retrieve o first time mo kumuha ng NBI clearance, click no at i-input mo lahat ng required information. Gender, civil status, birth date, first, middle, and last name, mobile number. Make sure na available ang number na i-input mo kasi may OTP silang isi-send. Email address. Ito ang email na gagamitin mo para mag-sign in at enter password na gusto mo. Then, pagkatapos mong basahin ang terms of services nila, pwede mo nang i-click ang box. Click mo din ang I'm not a robot, then click sign up. Next, pwede ka na mag-sign in gamit ang email address at password na in-enter mo pag sign up. Click sign in. Bago ka makapag-apply for clearance, kailangan mo munang mag-edit information. I-enter mo ang lahat ng kailangan na information, lalo na ang mga box na may red asterisk, gaya ng gender, birth date, birthplace, citizenship. Sa contact details naman, address, mobile number, email address. For family background, husband's last name, spouse name, and birthplace, your father and mother's name and birthplace. Sa other information naman, educational attainment, occupation, religion, height, weight, complexion, and identifying marks. Then tap Save Information. Ngayon, pwede ka nang mag-apply for clearance. Tap mo yung select at namili ka kung anong valid ID ang gagamitin mo. Pwede ang UMID ID, passport, PhilHealth, Voter's ID or Certificate of Registration, BIR, PRC license, birth certificate from PSA, driver's license, pag-ibig, postal at marami pang iba na nakalista sa screen. Tap mo lang yung pipiliin mo at i-enter mo ang ID number. Then, pagkatapos mabasahin ang nakasulat sa baba, click I agree. Basahin niyo po yung important reminders. Nakasulat po dyan na your reference number shall serve as your gate pass. Pagkatapos basahin, click close. Tap select NBI branch at hanapin niyo po dyan ang branch kung saan gusto niyong mag-transact. Then, mamili ka ng available schedule. May AM and PM slots po. Tap mo lang ang napili mong schedule. May payment na 130 pesos at additional 25 pesos for using e-payment service. Makikita niyo po dyan ang appointment schedule na pinili niyo. Then, choose kung anong payment option ang gusto niyo. Ang ipapakita ko sa inyo ay through Gcash. Click Proceed, then makikita mo na ang reference number mo. Click Accept. Ngayon, pwede ka na magbayad sa Gcash app. Login ka lang, click View All, under Pay, choose Government, then hanapin mo yung NBI. Type mo lang yung amount, reference number, contact number, and email address. Click Next and Confirm. Bumalik ka sa NBI online site and tap Transactions.
From pending, magiging paid po ang status. And that's it! Pag appointment date mo na, proceed sa branch na pinili mo at huwag kalimutan i-note ang reference number at magdala ng 2 valid government-issued IDs. Yun lang, at kung nakatulong ito sa inyo, paki-subscribe naman sa channel na ito para sa iba pang mga tutorials gaya nito.